What's up mga kabuleros? Panibagong player na naman ang ating makikilala ngayong video. Isang batang Pinoy na naglalaro sa Madrid, Spain. Tama ang narinig mo kabuleros, isang batang Pinoy na naglalaro sa Madrid, Spain ngayon. Grabe ang galawan ng batang ito. Talagang larong Pinoy ang kanyang pinapakita sa Madrid, Spain. Ang batang Pinoy na to ay naglalaro sa Madrid Boleros League, saan tinambakan nila ang kanilang laro 83-10. Grabe no? Maraming salamat nga pala sa mga kabuleros natin, patuloy pa rin nagmamahal at binibigay ang suporta. At kung bago ka lang sa aking YouTube channel, pakiclick naman ang subscribe button, pakihit na rin ang notification bell para ma-notify ka sa lahat ng ating i-upload. Kaya tara na kabuleros, kilalanin na natin ang batang naglaro sa Madrid, Spain. What's up mga kabuleros? Ako nga pala si CJ Aquino, 19 years old at nakatira ako ngayon dito sa Madrid, Spain. And you're watching Sixers Boleros. Kailan ako nag-umpisa maglaro ng basketball? Actually, hindi ko alam kung ilang taon ako dahil ang kwento po ni Papa bata pa lang daw ako, ginawa niya na ako ng ring. At dahil doon, patuloy na ako naglaro ng basketball. Dahil sa kanilang suporta, hindi po ako matututo maglaro ng basketball at naglalaro. At ang nag-motivate po sa akin lagi ang aking papa. Lalo na po pag yung laro, dahil minsan po hindi ko po makontrol yung emosyon ko. Yun po, sinasabihan niya ako para gawin kung ano yung dapat na gawin. Step up para makapaglaro ng basketball. Yung ginawa ko lang po patuloy lang po sa pagpapractice dahil hindi ka naman po mananatiling mahina. Lahat po tayo nag-i-improve. Yun po yung tatandaan nyo.
So ayun mga kabuleros, nakilala nating mabuti ang batang naglalaro ngayon sa Madrid, Spain. Talagang pinakita ni CJ Ramos Aquino ang laro ng Pilipino. Shoutout nga pala kay AJ Ramos Libunaw ng Barangay Kabarwan, Urdaneta City. At nais ko ring shoutout ang mga kababayan nating taga Spain. Shoutout sa inyo dyan mga kabuleros. Mag-ingat tayo. Maraming salamat kabuleros sa pagtambay. Kung may kakilala ka pang Pinoy na naglalaro sa ibang bansa, i-comment mo ang kanyang pangalan at i-feature natin sa next video.